and welcome to my YouTube channel. So today guys, ang ating content it's about unboxing tools equipment. So guys, isi-share ko sa inyo yung equipment na binili ng amo ko para sa aking new tricycle. So today guys, i-unboxing ko sa inyo ito, isi-share ko anong laman ito. Ito siya. First, ito siya. Binili ito ng amo ko. It's worth of 2 and nakita niyo bang price? Ayan, 2 KD and 750 siya. Malapit na siya mag 3 KD. So guys, yung unboxing natin talaga it's eto guys. Yan. Ito po yung binili ng amo ko worth of 9 KD and 900. So kulang na siya ng 10 peso, ay 10 point, basta 10 coins, ewan ko, nalimutan ko na. Ito yung kanyang yung price niya saan. Ayan guys, yung price niya, ayan yung price niya. So, ayan guys, ayan, makikita nyo kung anong laman. So, hindi to para sa akin, para to sa aking living partners. So, kasi bumili kami ng aming tricycle. So, wala kaming equipments, lagi siyang naghihiram. So, binilan ko na lang siya. So yung magpa-package kasi ako, kaya nakita niyo to po yung box na to. Ito po lalagyan ko ng package. So, I decide nga, kasi lagi na yung aking living partner nagsasabi na wala daw siyang gamits, kaya nag-asa ko sa amo ko, pwede akong bumili. So, hindi ko ini-expect na na bibilhan niya ako. Tinawag ko kanina, so binilhan niya ako nito. Pinapili niya ako kung anong kailangan. So, sinabi ko siya kung ano talaga yung mas maganda gamitin sa tricycle. Ayan na ginamit. So, ito yung pinili ko. Ayok, tama itong pinili ko. Kasi sabi niya, para daw to sa lahat. Ewan, diba? Ayan. So, yung sa likod niya, ayan. So, bago natin ipapadala to sa Pinas, i-unboxing muna natin to. Okay? I-open ko ito muna para malaman natin kung anong laman nito. Gusto ko rin makita. So, ito para binili niya pa rin. Yan lang guys. Bili yan. It's worth 2 KD and 750 yan. So, ayan. I-unboxing natin. So, may ano pa to? May bagong bago. Charot! Ako muna magbukas. Ayan. I-unboxing natin. Ayan. Sirain natin yun guys. Parang ako yung mag-drive Hindi na, curious lang kasi ako. Gusto ko lang i-open. Ayan. So, ayun na. Huwag naman siya para maganda yung ano. Ayan guys! Ayan guys, tingnan nyo. Open na siya. Parang ano siya. Case. Ayan. Open natin yan. Ayan. I will let go. Oh my god! What happened? Oh my god! Sorry. Oh my god, it's messy. Oh my god. Why I make do this? Oh my god guys, messy lahat pa. Ayan, hindi ko to alam na kasi hindi ko alam yun hala, hindi ko na alam yun dito magbalik nito guys. Now ano to alam magbalik, ewan ko, bahala na si Batman. Hala, nag-missing na siya guys. Hala, tanga kasi. Patanga-tanga ako. Hindi ko na alam to. Hala, ewan ko ba? Yan. Hala. Ay, naku. Hindi ko talaga alam to. Inis mo niya. Ito. Ay, ambot na lang
Instead mag-ano ako, 9, 16. Ay, naku, naka-ano na talaga. 5'8 pala to. Ayan. Hi guys, naano ako. Instead ipapakita ko. Nangyari, naging messy siya. Nakakaloka. Suma talaga ako. Hindi ako marunong ng ganito eh. Ano ba yan? Hindi ko na alam to kung paano ibalik to. Ay, it's messy na talaga guys. Sorry, hindi ko na to. Paano ba to? Ayan, ganito ko. Nakakaloka. Mali, uy. Ano na natin dito? So, ayan guys, dito natin titingnan. Ayan, titingnan natin tayo. I-fix natin. Instead, ipapakita ko sa inyo guys. Nagkalatsi-latsi na. Hindi ko lang alam paano magbalik nito. So, ayan na. Kumalat na siyang lahat. Ayan. Hindi ko alam paano ibalik to. So, 1.5. Ayan, 1.5 ka dyan. 7 and 6, 7 and 16, 7, 16 ba ito? Dyan ka. Ay, naku, pinahirapan ako nito, oy. 11, 16. 11, 16, and 3 and 4. Ay, naku. 17. 10. 10. Ay. Makainis guys. 7 to 16. 7 to 16. Ano ba to? Pareho naman lang to. 7 to 16. Ay guys. Nag-ano na siya talaga. Nagkamisi-misi. Hindi ko na alam mo. Ay, nakakainis ako kaloko. Parang ko alam. 3 to 16. 3 to 16. Nagintid siya. Ano ba ito? Ito nga ba ito? 16. 3, 16. 5, 16. Hi! 5, 16. Ano ba yan? 5, 16. 1/4. Ito. Ay, 1/4. Ayan guys, naglapta na gid siya tutuod guys. Naglapta na gid siya. 6. Siguro. Nagkas siya eh. Ayan guys, balik tayo ulit sa ating ginagawa. So kanina guys, inayos ko to kasi pagbukas ko, hindi ko na ano lang pala ito, ganito lang. Yan guys, papakita ko sa inyo. Yan. Yung mga tools. Yan guys, yan pala yung laman niya. Inayos ko kanina kasi pagbukas ko, nag-ano siya, naglalapta. Hindi na makabalaw magtagalog. Ayan guys. Ayan. Yan yung laman niya. Ayan guys, tingnan nyo. Bilis yung present. 12 yan. Ito yan na. So guys, yan. Yan yung laman niya. Hindi ko alam kung paano gamitin yan. Pero kasi yan po ang request ng aking live-in partner. So yan yun guys yung ating in-unboxing. So ayan, kompleto siya. Yan. Ako muna nagbukas. Instead yung aking live-in. So guys, ayan na yung pinakita ko sa inyong lahat. Yung inopen ko. Yung ganitong kanina yung in-unboxing natin. Ayan na siya guys. So, inopen ko na. So, thank you for watching my vlogs guys. And don't forget to subscribe and like and share. So, I hope guys,
gusto niyo yung aking video. So, don't forget to like, and share. So, thank you for watching, guys. I love you.